Anong ibig mong sabihin? Alam ba ito ni nanay? Yun na nga kuya. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa kanya. Mahirapan tayo niyan, bunso. Kuya, tulungan mo ako magpaliwanag kay nanay. Alam mo naman, pangarap natin siyang mabigyan ng magandang buhay. Ito na yun kuya. Anak, sandali lang. Ito yung baon nyo para di na kayo umuwi mamaya. Salamat po, Nay. Sana po hindi na po kayo nagabala pa. Oo nga po, Nay. Gumising na naman po kayo ng maaga para lang maganda ng babaunin namin. Naku, yan na nga lang na itutulong ko sa inyo. Kaya hayaan nyo na lang ako. Kayo talaga. Magpahinga na lang po kayo. Baka mamaya mahilo na naman po kayo. Tama si Kuya, Nay. Ayaw lang namin magkasakit kayo. Wala na nga si tatay. Pati ba naman kayo mawawala pa sa amin? Hindi namin nahayaan yun, Nay. Mahal na mahal namin kayo. Mga anak, huwag nyo akong alalahanin. Kaya ko ang sarili ko. Nay, hindi niyo po maiaalis sa amin ng mag-alala. Dahil ganyan din po ang palaging sinasabi ni tatay bago siya mawala sa atin, di ba? Kaya nga, Nay. Kaya natatakot kaming baka may mangyari sa inyo. Kayo talaga, kung ano-ano ang iniisip nyo. Sige na, punta na kayo sa bukid. Mataas na ang araw, mainit na sa bukid niyan. Sige po, Nay. Maraming salamat po ulit dito, Nay. Ilang taong ka nang wala, di na nakapagkolehiyo yung mga anak natin. Inaasikaso nila mabuti yung bukid natin. Kuya, parang may kausap si nanay. Sino naman yung kausap niyo dyan? Wala naman siyang kasama dyan sa bahay. Basta, tignan na lang natin. Alam mo, mahal, kapag nabubuhay ka pa siguro, baka nakatapos ng mga anak mo sa pag-aaral. Diba, ang dami nating pangarap sa kanila. Si Brian gusto mong maging inhenyero, at si Jacob naman gusto mong maging pulis. Sabi pa natin noon, bago tayo tumanda, mararanasan naman natin ang maginhawang buhay. Kawawa naman si nanay, kuya. Tumanda na siya. Pero ganito pa rin ang buhay natin. Ginawa naman natin ng lahat. Kaso, wala talaga. Tumatanda na ako, mahal. Mararanasan pa kaya namin ang maginhawang buhay? Naawa ako sa mga anak natin. Itutuloy ko na yung plano ko para maranasan naman ni nanay ang maginhawang buhay bago siya tumanda. Total, meron naman si Kuya Jacob na mag-aalaga sa kanya at mag-aasikaso ng bukid. Saan kayo nagpunta si Brian? Kaninang umaga pa yun wala dito sa bahay ah. Kuya, Oh, saan ka galing? Kaninang umaga ka pa wala ah. Tsaka ano yan? ito. Mga papeles ko, kuya. Papeles? Para saan? Kuya, nagpasa kasi ako noon ng papeles papuntang abroad. Isa ako sa mga natawagan. Anong ibig mong sabihin? Alam ba ito ni nanay? Yun na nga, kuya. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa kanya. Mahirapan tayo niyan, bunso. Kuya, tulungan mo ako magpaliwanag kay nanay. Alam mo naman, pangarap natin siyang mabigyan ng magandang buhay. Ito na yun, kuya. Nagpaplano rin akong mag-apply sana.
Kuya, mas may alam ka sa bukid kaysa sa akin. Hayaan mong ako na lang ang magtrabaho sa malayo. Ikaw na lang ang mag-asikaso ng bukid habang wala ako at mag-alaga kay nanay. Huwag niyo nang isipin ang mga panggastos sa bukid at dito sa bahay. Ako nang bahala doon. Payag ka ba sa ganun, kuya? Kung yan ang magandang gawin natin para maranasan naman ni nanay ang maginawang buhay bago siya tumanda, payag ako. Huwag kang mag-alala, bunso. Aalagaan kong mabuti si nanay at sisiguraduhin kong magiging maayos at mapapalago ko ang bukid habang andun ka. Basta, pangako mo, babalikan mo kami ni nanay ha. Oo naman, kuya. Ano ka ba? Mahal na mahal ko kayo ni nanay, no? Nay, kuya, Talaga bang ayaw mo magpahatid sa airport, bunso? Oo nga naman, anak. wag na ho, Nay. Kuya, mas mabigat po ang mga hakbang ko palayo pag nakikita ko kayo doon. Ikaw ang bahala. Basta, mag-iingat ka palagi dun ha. Tumawag ka palagi, anak, ha? Alam mo naman, na mahal ka namin ng kuya mo. Oo naman, Nay. Mahal na mahal ko din po kayo. Kuya, ikaw nang bahala kay nanay, ha? Para sa pangarap natin to kay nanay. O bunso, makakaasa ka. Tutuloy na ho ako, Nay. Saglit lang po ang 3 taon. Sige, anak. Huwag mong kalimutan magdasal sa Panginoon, ha? Opo, Nay. Kuya, ikaw nang bahala kay nanay, ha? Sige bunso, mag-iingat ka. Nay! Nay! Brian! Anak! Kumusta ka na? Ba't di ka nagsabi? Nabuwi ka na pala. Gusto ko po kasi kayong sorpresahin ni Kuya, Nay. Brian? Brian! Ba't hindi ka nagsabi na uuwi ka? Para nasundo ka sana namin ni nanay. Kuya naman, may sorpresa bang sinasabi? Oo nga no. Bunso, nakikita mo to? Ito na yung pangarap mo kay nanay. Kuya, pangarap nating dalawa. Hindi lang ako. Hindi matutupad ang pangarap ni nanay kung hindi tayo nagtulungan. Dahil naniniwala tayo na hindi lang mga magulang ang may pangarap para sa kanilang mga anak. Dahil may mga anak din na minsang nangarap para sa kanilang ina na maranasang guminhawa naman ng buhay bago pa sila tumanda. At tayong dalawa yun, kuya. Dahil nararapat lang ito kay nanay. Sa lahat ng sakripisyo at pag-aalaga niya sa atin simula nung nawala si tatay. Napakaswerte ko dahil kayo ang mga naging anak ko. Mas maswerte po kami dahil kayong naging nanay namin. Maraming salamat po, Nay. Mahal na mahal po namin kayo. Bilang isang mapagmahal na anak, minsan, hindi lang magulang ang nangangarap para sa kanyang mga anak. May mga anak ring nangangarap para sa kanilang mga magulang bilang sukli sa lahat ng pagmamahal, sakripisyo at pag-aalaga sa atin. Walang anak na hindi hinangad na mabigyan ng maginhawang buhay ang kanilang mga magulang bago man lang sila tumanda
o mawala sa mundo.